Tapos the clouds is very nice. Oh, keep going. Maritime Square, exit A2. Ay, Tsing, exit A2, Maritime Square. Pasok tayo dyan sa mall. Pasok tayo dito sa mall. And Maritime Square 2. Pagdaanan natin ang Pacific Coffee. Curves. Tapos turn right sa bus station. Ano ka? Ayan, bus station. Punta tayo sa bus station. Sakay ng doon. From 248M. Ito pala. Hoy! Saan kayo pupunta? Ito oh. How much is that dog? 450 lang pala. Yes, we're going down to the app. We're going down to the app. Ayan, Mount Haven, second stop. Bye-bye, boss. Go straight lang, guys. Ayan. And then here. So where will we get off? South and we are in I don't know. Okay. Here. Okay. Vacation of Education Trail. So we're gonna celebrate the reunification of education. Okay. Yes. Pino. And we like video. Contestant number 1, Marlene. Naubusan na sa contestant number 2, Vilma. And contestant number 3, Ophelia. Contestant number 4, Angelica. Angelica. Mayora for number 6. And contestant number 7, Annabel Rama. Contestant number 6, the survivor. Is a cancer survivor. Ah, diba? May mga bo. Ba't para akong naiihi? May sagingging, no? Sagingging. I know you want it. Nasaan si ano mo? Si BFF mo? Umanda ka mamaya sa kanya. Ay, naku, baala siya. COVID yan. COVID. Para siyang ano, oh. Parang rambutan pero hindi na. Yes. And then yung yellow na flower ay mayora, yan yung bunga niya. Anong yellow? Oh, may ano, oh. Yung bell ay parang bell siya na yellow. Wala yan. Ang alin ba? May papaya, walang bunga. May kalamansi, walang bunga. Ay, kalamansi ba yan? Ay, kabayo ka! Video pa more.
Mas exciting ang daanan dito po kaya kaysa dun sa dinaanan natin. Yes. Hiya! Hayla. Sino ba yung malapad ang likod na yun? Parang harang, hindi ko mabidyohan yun nasa harap. Una nga! Bastos. Maingay pa. Diba? Ang daming mga gabi guys. Oh. Yan, sa atin mahal na yan. Hoy, may pera oh. Pera ba yan? Ang clear ng water, oh. Galing from bundok. Yes. Clear siya, oh. Ang clear ng tubig, guys. Picnic na may konting hiking to. Diba? Daming mga gabi-gabi. Pavilion. 4 minutes. Yes. Uy, dirty na yan. Tapon mo na. It's typical. Sigurado agurong na yan. Agurong ba? Agurong. Agurongers. Daanan dito no po kes. Kasi yung dati. Ayan oo, lamok. O, sige, sip-sip pa more. Hingal ka dyan. Di pala siya ma-zone. Ma-zoom pala. Opak. Ay, may lamok. Yes. Ikaw, Mayor. Hanan, kakain na tayo? Kakain na tayo? Wala. Diba? So, pahan nga usot, ipahinga kanya, diba? Ang cute. Ah, this is the one. Bakit nakapunta ka na dito? Parang ano, Cordapia, mas maganda sa kabila. Ayan. Kaso may mga ano na siya, oh. May mga nakaharang ba? Oh, sige, umupo na kayo. Ano? Ate, sali picture mo kasi. Ate Opelia, parang harang yung apple mo. Merienda. Abutin mo naman ako.
Saan? Dito. Yan. Ayan, may pave dito guys. Tapos, we turn here. Ito ang shortcutters. Sino nagluto sa church? Ayan oh, may ribbons naman siya. Ayan. Yeah, si dito. Hindi mataas yung ribbon. Parang ano, pinantali lang. Ayan, dito ba? Dito. Ayan. Ang liit naman ng ribbon. Yeah, see. Ayan, ito yung shortcut, guys. Ay, pero sa tingin ko sa kabila. Ay, dito nga. Hoy, may ribbon dito nga. Dito kayo nga. Come on, may ribbon. Parang natatakot akong mauna kayo. Video kasi ako, hindi ko makita yung daan. Ayan o, ribbon. Ajiva. Kayo dali. Go. Ayan. Mga hindi pagod yan. Kaya nagpapakapagod sila. Wala na naman silang video eh. Sorry sila. No. Yeah, be careful. You might fall. Diba? Ito yun. Ito yung ano, shortcutters. Oh, this is the best view of here. Yes. Oh, pak. Tapos the clouds is very nice. Oh, keep going, girls. Doon tayo sa may lilim kasi ano, mainit. Ayan, di ba ang ganda? Ayan yung mga bus. Oh, 968. Ate Ope! Going to Yunlong. Ah, di ba? Okay. Yes. Ah, di ba mas maganda here kaysa over there? Kaya yung sakayan pa, wait.